Nagkapatawaran na raw. Pero magkaiba pa rin ang kwento ng dismissed na police na si Wilfredo Gonzales at ng siklistang si Alan Bandiola sa pagdinig ng Senado na unang... Una na obserbasyon ko na wala yung tapang niya sa Senado. Para naging maamong tuta siya bigla. Hindi kasi, di ba yung itsura niyan? At tapang atao eh. Tapos nung uh, in-interview pa ni Taberna, lalong... Hindi! Talagang tutuluyang ko siya! <laughs> Kung lumusob siya, ko siya. Galit na galit pa. Ah, ang dami na galit kay Taberna eh, ba? Diba? Kasi parang ang dating pinagtanggol niya o parang binigyan niya pa ng espasyo. Hindi naman, hindi naman. Ako, na naniniwala naman ako na, na ginagawa lang ni Taberna kasi gusto lang niya magkaroon ng content. O gusto lang niyang... Totoo naman eh, gusto lang niya magka-content gusto niya sumakay doon sa uso. Kaya, in-interview niya. Hindi dahil binibigyan niya ng espasyo yung mama. Siyempre, kung saan siya pwede maging relevant, interbinya. niya. Pagharap din sa publiko ng siklista, winento niya ang mga nangyari bago ang tagpong nakuna ng video. Bigla raw pumasok noon sa bike lane ang kotse ni Gonzales. Alam mo, isa may iwasan sana yan kung may barrier yung bike lane. Eh. <laughs> Di wala sana nangyari. Hindi, sa totoo lang ha. Ito, naisip ko nga kaganina. Ito, is, walang umirit eh. Kasi pinanunod ko lahat yun, eh. Walang umirit dun eh. Alam nyo, may iwasan sana ito kung, may barrier yung bike lane eh. Kasi, hindi sila magkakatamaan. Hindi sila magkakagirian. Kung may barrier. Di ba, isipin nyo yun ha? oh, isipin nyo meron niyang, ano, meron niyang Siyempre, yung kotse hindi pupunta sa, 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 bike. Yung bike, hindi nung pupunta sa may kotse. Eh dahil wala silang harang sa gitna, ayun, nag nagunahan, nag -git gitan sila. <laughs> nagpaluan, higa nga. Yes, <laughs> nagitgit siya, kaya pinapit niya ito ng tatlong beses. Nakita raw niyang nagalit si Gonzales, kaya umalis siya agad para hindi na lumaki ang gulo. Pero hinabol daw siya ni Gonzales at kinat umano hanggang humantong sa paglabas oh, ng... Oo, <laughs> yung mukha talaga eh. Yun yung mababansin mo dyan. Yan talaga yung nakakatakot dyan, yung mukha eh. Yung ganon, hindi yung baril. Ako hindi akong takot doon sa baril. Eh. Doon sa mukha ako natakot eh. Baril. Nabanga ako na yung gilid ng kotse niya kasi alanganin na po talagang padiretso na po ako eh. So ang nangyari po doon, lumabas na po si Mr. Gonzales, eh, si Ginawang Gonzales. Tapos yun nga po, eh, bigla niya akong sinapok eh, sa lubong ko rin ng helmet. Eh normal lang naman po siguro sa atin na kahit sino pong sapokin sa atin, magre-react po talaga. So doon na po nangyari, kinasa niya ako ng barel. Sabi naman ni Gonzales, si Bandiola ang mainit agad ang ulo nung unang gitgitan pa lang nila. Minura niya ho ako ng PI Sabi... Ano kayo PI? Philippine Island? <laughs> Philippine Island! <laughs> ano kayong PI na yun? <laughs> yeah, PI, gago ka. Bigla ka po, Breno, hindi ka ba naman huminto ng bigla, hindi kita mababangga nung pagbalik. Aba, may pagkakataong pa pala siya magpaliwanag. <laughs> hindi, sabi daw na siklista yun eh. Kung hindi sana ikaw uminto eh, umaandar eh. Mag... Kung hindi sana uminto eh, hindi sana. <laughs> Nagpapaliwa... nagpaliwanag pa pala yung ano, yung siklista. Uh, ako sa kanya nung mura, habang nakatayo ako, ang ginawa niya ho, sinuntok niya po yung bubong ng kotse ko. Yung bangga po niya sa bumper, initial na bangga niya, pwede ko pa kong patawarin eh, your honor. Your honor. Pero yung sinuntok sa harapan ko at finger ako, parang nag-isip nga ako, nag-secondot ako. Nakasuot pa raw ng gloves na may hard knuckle si bandiola kaya na-UP ang bubong ng kotse niya. Pero nabuking siya dyan eh na nakasuot ng gloves kasi may picture, may video eh, walang gloves eh. At uminit na rin ang ulo niya. Pero sabi ni Bandiola, hindi niya minura si Gonzales. Wala rin daw siyang suot na gloves. Na. Siguro mayroong pumalo sa kotse ni Ginong Gonzales. Malamang hindi po ako yon Siguro ako lang po siguro ang nakita niya that time po. Kaya ako yung na Saka, niya kumpronta. May ipinakita ring litrato si Senador JV Ejercito na makikitang walang glove si Bandiola. Nasa kaliwang bahagi rin ng kotse. Actually, nagpapalusot pa yung si, si Gonzales. Keso, okay, yung sa kaliwa daw wala pero sa kanan may gloves. <laughs> <laughs> oh. Papalusot pa diyan eh. Sabi ko nga sino ba namang gung gunggong na magsusot ng gloves sa kanan sa kaliwa hindi. 'Di ba? Lupi, sabi ni Bandyola, sa kanan niya tinapik ang kotse dahil nasa bike lane siya. Very clear dito, wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. Your At saka ako, ako ha, biker din ako. Opo. Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para kang gago. You're, you're on oil. <laughs> <laughs> hindi, kasi alam niyo may hard knuckles dito. Yun, ginagamit yung pag nagmumotor. Kasi pagka nag-slide ka sa motor, mabilis. Pag may ganyan, hindi ka agad matutuklap. Kaya may hard knuckles. So, katarantaduhan po, usually, pag nagbabike, walang hard knuckles. Kasi hindi ka naman ganun kabilis. ba diba? So yung palusot ng uh, ni Gonzales mukhang loko, mukhang <laughs> halatang uh, nagsisingwaling, di ba? Kasi malabo ka naman mag hard knuckles kung bisikleta lang ang gamit mo tapos isang isang side lang. Ano yun? Nahulaan mo na mayroong mambabasto sa iyo ngayon kaya sasapakin mo. <laughs> Ay isang kanan lang. <laughs> Hindi po ako nagsisinungaling. May mga nakakita naman ng mga tao doon na... Tapos bandang uli, sinabi niya, hinubad daw. May pagkakataon pa siyang ihubarin habang umaandar? Baka hosip hos, hos, niya bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil... Yun, so habang umaandaro sila, nung sinapak niya, meron. Tapos bago daw niya abutan, tinanggal niya isa-isa. Paano nangyari yun? Hindi <laughs> naman siya nakamotor na merong... Uh, ang tawag dito, yung merong uh, speed na uh, cruise, yung cruise control. <laughs> para bitawan yung manubela habang umaandar tapos dinatanggal niya. Wala namang ganun yung motor, ay yung bisikleta eh. Hindi, right si Gonzales, may naglulo tayo okay eh. po talaga yung kotse ko po. Hindi po may UUP yun, ng bare hands lang po. Ako, baka hindi kaya si ano yan, si Tor. Baka si Torian? yan. Ha? Ah, may cruise control ng bisikleta, ah, ganun ba? Feeling ko si Tor ito eh. Noong araw na yun din, nagkaayos ang dalawa sa presinto. Nobody influence you, nobody oh, wala pressure Wala po, Your, your Honor. honor. Nakipag-areglo ako sa kanya, Your Honor, kasi ayaw ko po ng guloy. Tinanong din ng mga senador ang pulisya. Pero alam mo, ito ah, ito yung isang bagay na maganda yung pangyayari sa Senado kanina. Ang ganda kasi there's a result eh. Una-una, yan ang isang dapat masolusyonan daw with, in terms of uh, road rage. Kasi usually, yung road rage, biglaan, di ba? Tapos after na magkaharap sa presinto, mahihimas-masan yung bawat isa, bigla magkakasundo. Which is totoo na nangyayari yan sa Pilipinas. Sukitan silang dalawa pag nasa karsada. Pagdating mo sa presinto, oh, hindi, okay na yan. <laughs> bati na tayo, bati na tayo. Unyeta kayo, inistorbo nyo yung trapiko, inistorbo nyo lahat ng otoridad, tapos bigla kayo magbabate. Oh, di ba? Which is totoo namang nangyayariian sa sa Pilipinas. Kaya nga kanina pinag-usapan, dapat even if there is no complainant. Sinabi kanina ni Attorney Fortune dyan, na sana even if walang uh, complainant, the mere fact na may CCTV, okay, sa barangay may CCTV eh magkaroon na ng ano ng kusa ang kapulisan na magsampa ng kaso. Kasi nangyayari, kaya nakakalusot, lagi yan eh. pag yan sa kalsada, banggaan, magkabati-bati, ayos na. Totoo naman eh, nangyayari. Eh. Ilang beses na nangyayari sa akin yan eh. Yung panay sorry na lang, wala ka na magawa, naawa ka na. Eh tayo pa naman mga Pilipino, maawain tayo eh, di ba? Yung porkit naawa tayo kasi yung, yung anak niya, walang makain, gento, gento, may mga ganyan-ganyan. Tapos eh, ganto. Eh, ang problema, kaya tuloy walang nananagot. Kanina, pinag-usapan, una, uh, kahit walang komplainan, dapat tuloy maisang pa yung kaso through the CCTV. Kasi the CCTV is like a witness. Although that CCTV of the barangays, yung mga barangay-barangay, sila na mismo ang magwi-witness. Nakita through that CCTV na ganito nangyari, Disturbance, kaya dapat sampahan ng kaso. Pangalawa, kanina na, conclude din na dapat mas mataas, ang uh, mas mas matindi ang penalty pag sa road rage. May mga nagsuggest nga kaganina na panghabang buhay na pagkakulong, pagka uh, road rage. Kasi yung problema sa Pilipinas, laging kapatawaran lang. Eh. Yan, pag nag-away, ang dami dyan, away-away sigawan tapos pag nagpresinto na patawad na wala nangyayari <laughs> istorbo nyo pa yung mga hindi ito totoo lang ha alam nyo ba sa dami dami ng trabaho ng kapulisan iistorbo yung pa natin tas bigla magkakabati-bati <laughs> oh alam nyo <clears throat> yun nga yung ano yun, eh, nakausap ko yung naalala ko tuloy yung nakausap ko nga uh, yung umayos ng ano ng uh, sa scooter ko. Sabi nga nila, ang problema kasi sir sa mga ganyang mga nakawan-nakawan o di kaya sa mga maliliit na crime, ang bilis magbati. Yung magkakasundo na lang sila, ayos na, tapos pakakawalan na. Eh, nasasayang tuloy yung effort na ginagawa. Alam nyo ba para magsampa ng kaso? Police report. Gagawan mo ng ano yan, ebidensya yan, bagawa mo pa ng salaysay, papasa mo sa piskal, tas biglang, magkakasundo din pala sila. <laughs> Di inistorbo mo pa yung trabaho ng ibang mga pulis. Ang dami-dami sanang pwedeng gawin. Na lang. Tapos eventually, magkakasundo din naman. Di ba? Ah, kung pinaburan ba nila sa investigasyon si Gonzales? Talaga bang uh, pinaburan mo si Mr. Willie Gonzales dahil dati siyang pulis? No sir, because I really don't have any reason to do so because I don't... Pero ito, hanga ako dito ah, kasi Uh, nag-resign siya dun sa pagiging uh, Quezon City police chief niya. Although hindi siya nag-resign bilang pulisa, dun lang sa kanyang posisyon. ba diba? Dahil uh, marami nagsabi na Quezo dun sa press con na ginawa niya, e eh parang nakampihan yung isa. Pero ang galing nito kasi meron delikadesa. I Kumpiskado na ang baril at suspendido na ang driver's license ni Gonzales na ayon kay ehersito ay may mga nauna ng hinarap na reklamo sa barangay tulad ng grave threat. Alam niyo, isa, ang isa pang kulang sa LTO. Ganyan din yan. Dapat may kusa na. Kasi nga kanina pinapaliwanag din ni, ano, ni, uh, ni Subiri. Pinapaliwanag niya kanina. Sa Amerika daw, pag kami mga ganyan ganyan na, matik na kagad na ng lisensya sa atin suspension suspension ganun lang 'di ba kung hindi pa ma, ma, uh, ma publicly expose yung uh, tao wala lalong mangyayari 'di ba o eh sana may may sabi nga nila sa LTO kanina sana may kusa na sila once ang isang tao nasangkot sa road rage ibig sabihin talagang kasi when you say road rage maaaring ano yan eh, sa susunod na, maaaring makapatay na yan. Buti, hindi nga nangyari. Isipin nyo to ah, what if, nagdilim din yung pag-iisip ng siklista. O, oh, di ba? Bumunot yung isa. Nataranta tong isa. Inambangan niya para mahawakan niya yung baril. E eh, ano sabi nung Gonzales? Di ba pag lumusob, tutuluyan niya? Oh. Alam mo yun, buti na lang talaga Nagkaroon ng presence of mind yung siklista na nung bumunot, natakot sa muka. Hindi, nung nagkapanaman ng muka eh. Oh. Hindi, isipin nyo kung wala yung muka. Say by the face siya dyan eh. Diba? Kasi kung wala yung muka, baka nalusob niya pa yon, Para pigilan yung baril Di ba? Pwede kang mataranta eh. Kunwari, bubunutan ka na, matataranta ka, baka mamaya pigilan mo eh. Kesa na mapigilan mo, maputokan ka. Eh, natakot siya doon sa muka. Uy! Buma ni. eh. So, dahil doon, napigilan. Oh. eh, kung walang ganun. Ayan nga, say by the face Eh.